Hi guys, welcome to my vlog namin sa Buyungan, Valencia. namin sa Valencia, Alegria, Cebu. Cebu. Cebu ay mo. Anahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong palalang, o kaya biglang may breakfast TV. Welcome sa mga panibago na mong mga Videos. mga kauban, mga Mga bagong kauban. mga kasama, mga So, kuyog. yan. So, in English pa mao na to. Uyuan na to, klaro. May mga uyuan pala natin dito. Natin mga yun. Paparating pa nga. Shout out. Nandito lang kami. Hi. Karon, hello. Hello, Oh, mga hello. vlog. Ay mo pa to, ano mga guys, kay ano? Oh. Basin ibaligyan niya mong lugar Valencia. Oh. Wala pa mo kung kapirma. Oh. Unya, ila ibaligyan bot ting matuana. Ay importante guys, magsinabtanay. Magsinabtunay, isunanay o satsakay sa loob. Satsakay sa loob. Magsinaptanay, magsinaptanay, magsapanay, mag-ananay slubot. Iyon na ibaligyan Valencia. Baligya, last na gina mong desisyon. Guys, okay, baligyan manggaling ni. Ulit na guys, bukid na lip guys. Baligya. Ano mo ang set out to me sa mga vlogger sa uban. Vlogger si Boy Natoy, o si Boy Obob, o si Laras. Boy Laras, o si Boy Kaskas. Boy Kaskas. Ako sa ako ang sa ako ang what? Baitorax. Kita man. Buy one take one, buy one take one, buy one take one. Moro ko to. Shout out to Moro ko to. Shout out sa mga si Juan, si Natoy, si Ben Rodrigo, si Rodel Fernandez, Si Ayan. si shout out. Ayan Bernacion, o si Ruben Inario. Shout out to you guys. Shout out, shout Daghang out. salamat guys. Salamat. Balik sa Okay, thank you. Thank you, bitaw. Thank you, bitaw. Thank you, bitaw. 6 hours later. May shout out tayo dito. Yes. Sa gabi na to. Ayan. Dito. Hi. Kit. At sa Abit Lirio. At saka Gino. Champion IBP to. Ayan, lakas. IBP to. Ayan, go. Dito. Saka yung kasama, malakas dito. Galing pa Maynila. Galing pa. Malakas na Ayan, ako dito. malakas to magtagay. Ayan. Malakas to. Shout out Arnold Lidio. Yeah, shout out niya. Nakakabit.